So what's up guys, welcome back to my YouTube channel. So ngayon guys is mag-unbox tayo ngayon ng Trinx M100 Elite 27.5. So ngayon, binili lang namin to kanina. So nakuha namin siya. Mamaya sasabihin ko sa inyo kung magkano. Ngayon guys, buksan natin tong binili natin. Buksan natin tong binili natin. Ito, gamitin natin ng gunting kasi may mga ilang cable ties din dito. So tara! Pagkasan ko na to. Sayang eh. Natunin ko naman guys, sayang. Guys, hindi pala kaya, magagasgas. Hindi lang tayo. Yan. Guys, pogi. Laki. Yan, lagyan muna natin ito dito. Para ayos tayo. Kasi muna natin yung mga kapton. Ay, kapton. Mga... Aray, kamay ko yun ah. Yaw. Ay! Lagyan natin yung dito. Pogi. Yan. Ito guys, nakita ko pagbukas natin may box kasama. Ito yung mga laman nito, seat post, saddle. Yan. Okay siya, nakabalot siya. Ano to? Okay, yung nakuha na natin. Tsaka may pa dito, mga module sa school. Medyo ko lang. Things yan, yan? Guidelines. English. Palis. So guys, yung total, isang piraso lang. Hindi, kasi nakakabit yung isa. So, galing mo Nagabundok. So ito guys, may mga kasama dito mga ilaw, reflector light. Reflector light, tama ba? Ayan ang reflector. Ay, nag-reflect na din yung araw sa akin. Ayan. So guys. Ayan o, Shinanoy. Hindi Shimano siya. Ayan. Sabi muna natin ito guys. Ang natin. Gulong muna unahin natin. Okay. Guys, kumuha tayo ng yabe para sa kasi hindi pa siya quick release. Ayun, pero okay lang naman siya kasi madali na naman yung palitan. Tsaka pag nagpalit ka ng hub, para isahan ng dito. Ayun. Natin ng gulong guys. Ay, tanggalin po alam mo natin to. Ang gulo, sorry. Yan. Okay yung to guys, may balot At safe na safe talaga siya pag lalo na pag yung mga deliver. Kasi yun yung mahirap eh. No. Ito guys, kumuha tayo ng allen kasi walang kasama. Kala kami kasama sa kulot. Kaya kabit na natin itong preno guys para isahan na Kasi mahirap ito pag nakakabit na. So, nisipit natin to guys yung bike, nabuo natin to. Ngayon na natin nabuo, hinapon na tayo. So, ito okay, Trinx yung upuan. Ayan, Trinx din, syempre, Trinx yung frame Hindi, syempre, Trinx din. Ayan, Trinx din yung stem niya, tsaka yung sa headset. Headset ba yan? So,
Maganda na din po guys, kaysa sa mga naunang things na ano. Kasi sa unang things, ano eh, hindi pa siya internal cabling. Ito, tignan nyo sa loob. Ay, sa loob. Tignan nyo sa loob na siya guys. Ayan. Kaya alam pa, nag-hydraulic, medyo magbibig pa. At saka yung ano, guys, ito guys. Ito, maganda din to. Ready na din siya para mag ano, pang hydraulic. Ito, pakita mo yung hydraulic natin. Ay, pang hydraulic. Yan. Ayun, no, kasi walay na siya guys. Unlike sa mga iba combo shifter, di ba, magkasama. So, ito, pwede na to sa mga nagsisimula mag-bike at gusto mag-bike. Ito, budget meal lang to. Ito, pakita pa natin yung mga ano. Ito yung port niya, wala nga lang lock yung port niya. Ito, pakita natin yung port sisig. Yan o. Wala siyang lock, pero ano naman siya. Okay naman siya ngayon, ayun o. Kaya lang pagpatag, ewan natin pagpatag kung baka mag-bounce, mahirap yun. Yan. Okay siya, guys. Tas, ang mga, ano dito guys, ito, plastic pedal siya. Yan. Pero mukhang matibay naman siya, unlike sa mga, ano, sa mga naunang model. Ayan. Kasi ito pala guys, ano pala to? Kala ko cassette siya, pero thread type siya. Ito, pakita mo. Thread type, ayan o. Yan. Pero okay naman siya guys. Saka natin papalitan ng pag ano. Okay na ang lahat. Baka naman, may joke na. Ayun guys, okay naman siya. Wala naman masabi. Pero, okay talaga siya. Na-ride namin siya kanina ng ano ko, sister ko. Ayan guys, okay na. Tapos quick release pala yung ano, yung sa upuan natin. Ayun ang quick release eh. Tapos yung sa gulong, pwede mo naman yan iipan. Papalitan ng quick release. So ayan, ano siya, sulit naman siya sa nabili natin. Sulit yung Things M100 Elite 27.5. Ayan, sulit siya guys. Kaya kung ako sa'yo, bumili ka na. Hanggang mura pa. Kasi pamahal na ng pamahal eh. Kasi hanggang tumatagal lahat nagmamahal. Dahil naisip ko na naman, kailangan natin ng bike, di ba? Kasi mahirap na ngayon mag-commit eh. Bukod sa mahahawa ka, wala din masakyan. Mahirap. So, ayan, bumili tayo ng malupitan natin bike. Ano naman siya, smooth naman siya i-drive. Ayan, makikita nyo. Ayan, 1, 2, 3. Yan, yung video. Wow! Ayan guys, dito na nagtatapos ang ating kwentang video. Hindi, dito nagtatapos yung review natin sa bike na to na Things M100 Elite 27.5! So ayun guys, kuha na kayo hanggang meron pang ganito. Kasi pag limited edition, mabilis maubos. Kasi unti lang, kasi nga, limited yung edition. Ayun guys, so ito, okay na. At kung nagustuhan mo naman itong video to, please subscribe mo na yan. At syempre, click mo na din yung bell natin dyan para naman kiti. Hanggang sa muli mga bro, bye bye!